magbabago ang buhay mo. Ang tanong ko, kayo po ba ready na magbago buhay niyo? Ready na po ba? Anyway, nag-start po ako May 2009. So, 3 years and 7 months na po ako. Ang dami ko pong in-invite. Okay? Ang dami ko pong in-invite. Yung mga unang taong kakausapin nyo, eto yung mga taong unang hindi maniniwala sa'yo. Bakit? Ganun talaga. Okay? So, ako po, ang dami ko in-invite, hindi naniwala. Yung unang-unang naniwala sa akin, taga Davao po. Si Jun Agaraw, dating embalsamador. Tingnan mo ka. Mukhang taga Davao. Tama na ba? Oo, taga Davao, di ba? Oo. Alam mo, nakakatawa, after 3 months nung ginawa niya yung global, he got his first car, Montero Sport, brand new. Okay? After 1 year, 2 na sa Kenya. Second year niya, nakapagpatay na ito ng bahay. Last September po, nilabas yung third car niya, Hummer. Kaya yung taong dati nagdadrive ng car ng patay, tama? Ngayon nagdadrive na ng Hummer. Tama? Ito po, maniwala mo kayo sa akin o hindi po bumababa ng 500,000 po ang income ito per month. Ngayon. Okay? Yung pangalawang naniwala sa akin, yung kumpare ko po, ang pangalan si Michael D. Tan. Ayan, okay? Dati po itong accounting graduate po siya, and then nagpunta siya ng Amerika. Pag uwi po dito sa Pilipinas, natsyempohan ko, sinama ko po sa Global. Ano nangyari? After 1 year, nakabili siya ng first car niya, Tucson. Si Michael D. Tan po ay hindi bumababa ng 300,000 per month. Okay? Sino pa? Ayan, si Ian Gaza po. Ian Gaza, estudyante nung na-meet ko to last year. April po yun. 17 years old. Nung last year. Nung ginawang yung global, after 5 months, nakabili ng brand new Hyundai Elantra. This guy is making 70,000 pesos per month. Ngayon po 18 na siya. Okay? Student to ng FEU. Ito naman si Bangbang and Carol Catalan. Okay? So, ako na ma-invite yung babae. Si Carol. Nurse po ito. Hindi lang naman hindian yung kanyang kaibigan. Kaya siya nag-join. Yun lang talagang reason niya. Kasi nga lang, dahil nagustuhan din yung business, sineryoso. Ang unang-unang negative sa negosyo, yung asawa niya, si Bangbang Catalan. Kaso nung hinataw po ni Carol, yung first week po niya, ang kinita niya, 62,000. Alam mo, nakakatawa, ang unang nag-resign, yung asawa niya. Mas, di ba, syempre, yun yung resulta, 60,000 eh. So, couple power po itong dalawa. Ito, first car nila is Strada, and second car nila is yung bagong Sportage ngayon. Itong mag-asawa, hindi bumaba ng 300,000 ang kinikita kada buwan. Okay? So, syempre, resign na rin po ito ngayon. Sino pa? Ito, si Gracie, housewife, plain housewife to, na minsan po ay nagtuturo sa choir. Okay? So, nung nag-join siya, negative din, guess sino? Yung asawa din niya. Yung asawa niya, engineer po. Tapos sabi niya, naku, huwag kang magpapaniwala sa ganyan. Hindi totoo yan. Eto, then siya nakakita, tinuloy. Ano nangyari? After 1 year, nakabili siya ng brand new Hyundai Accent. Hulaan niyo kung sino nag-drive dito. Yung asawa niya. Tama? And ito po, hindi bumababa ng 200,000 per month ang income. Mas malaki pong kinikita nito kaysa sa asawa niya. Kaya yung asawa niya ngayon, downline na niya. Okay? Sino pa? Arnel. Si Arnel po is IT po ito ng Cardams and Unisilver. So, ito yung tipo ng tao na kapag sabing networking, hindi naniniwala. Hindi ako naniniwala dyan. Hindi totoo yan. So, paano siya nag-join sa Global? Nagkaroon po siya ng UTI na 2 years siyang nininurse, on and off, bumabalik. Lahat ng gamot, binigyan ng doktor, tinry, hindi pa rin gumaling. Hanggang na-encounter po niya yung C247. Doon siya gumaling. Nung gumaling siya, sabi niya, kung maganda ang produkto, definitely maganda ang business. Pinart-time niya. No, actually, hanggang ngayon, part-time pa rin eh. Pinart-time po niya, on his 5th month, nakabili siya ng brand new Kia Carens. Si Arnel po, hindi bumababa ng 250,000 pesos per month, part-time. Kasi hanggang ngayon, IT pa rin siya ng Cardams and Unisilver. Okay? Sino naman to? Si Jerry Trabajo, dating factory worker ng Rebisco. Okay? Ang sahod niya, 9,000 per month, 12 hours per day. No? Nung nakilala ko ito, talagang, ano mo yun, typical
factory worker. Pero nung sineryoso yung global, ang nangyari, after 1 year, nakabili ng sasakyan. Okay? Ito naman po si Rika and Doc Jeff Yap. O una nag-join yung babae, the usual babae. Yan. Okay, so pagkapanganak nito, nag-in global, kailangan extra income. So yung first month niya, ang kinita niya kagad 30,000. Yung asawa niya, surgeon po ito, by profession, doctor, surgeon by profession. Hinayaan lang yung asawa niya. Okay, kaso nga lang after 8 months, mas malaki ng kinikita nito kaya sa kanya. Kaya alam mo nangyari, nag-resign ito at sumunod po sa in global. Ang combined income ng mag-asawa ngayon, hindi bumaba ng 400,000 per month. Binili po nila yung first car nila, October 11 po yun, nilabas. Yung Hyundai Santa Fe. Okay? And ito yung mga ibang nagkaroon ng sasakyan sa grupo ko sa Panabo, sa Mindanao. Yung trophy ko talaga sa ngayon, ito po, si Kuya Sam. Sino siya? Dati po siyang security guard ng St. Luke's. Meaning, ang trabaho niya, nagbabantay ng negosyo ng ibang tao. Tama, di ba? So, ano siya, 12,000 ang sahod. Tapos, 24 years na siyang security guard. Na-invite sa Global. Sineryoso. Alam nangyari? Last July, ang kinita niya, 1 month is 42,000. Pwede na 42,000? Oo naman. Pero ngayon, ang kinikita ni Kuya Sam ngayon, is 30,000 pesos per week. Dating security guard. Tama? So, ang grupo na ito international. May grupo yan sa Guam, sa Jeddah, sa Riyadh, sa Japan, no, kalat-kalat. Okay? Si Kuya Sam. Okay? So, ito naman nangyari sa akin. May ako nag-start, first car ko po on my 3rd month, Pajero. Ako po yan. Ako. O, di ba ako? Ako yan. Okay? So, after 1 year, nakabili na ako ng condo. 1 year, 11 months, yung second car ko po, Tucson. Pang color coding. Ayan. Tapos, kasi naging kaugalian ko po, every birthday month ko, which is May, may regalo ko sarili ko. Kaso binili ko to April. So, hindi siya counted. Kasi April to eh. Kaya after 1 month, binili ko po yung third car ko, yung Nissan 350Z. Ha? Ako yan, ha? Ako. Ako talaga yan. So, yung pinto po nito, kala mo pakpak, naangat po yan, vertical door, parang, ang pinakamabilis ko rito is 240 kilometers per hour. Hindi ko pa siya natutodo talaga. So, ito yung another angle niya. So, in 2 years po, last year po ito, 3 sasakyan, isang condo, isang property sa Tagaytay, at isang asawa. Yan yung asawa ko. Oh, noong una ayaw niya. Noong una ayaw din niya eh. Sabi niya, yan ka na naman. Sabi ko, iba to. Iba to, iba bato ko sa iyo yan. Pero dahil sa kanina ATM ko, mahal na daw niya ako ngayon. Daw. Ayan. Kaso nga lang, nag-birthday po ako last May, kaya pa-birthday ko sarili ko, 4th car ko, Hummer. Okay? So sabi nila, alam mo, Jogi, hindi bagay sa iyan. Bakit naman? Kasi ang lit-lit mo, laki ng sasakyan mo. Sabi ko, pag wala ka talaga niya, hindi talaga bagay sa iyo. Tama na, di ba? Oh, so, anyway, I've been with the company for 3 years and 7 months po. 5 na po ang sasakyan ko. Yung pang-4 ko. Yung pang-5 ko, 2 weeks ago, bumili po ako ng Expedition. So, 5 na sasakyan ko. Sabi nila, Jogi, bakit mahili ka sa sasakyan? Walang ba sa ganun trip? Tama, di ba? Depende sa mood eh. Kung feeling ko binata ako, yung 350Z. Ayan. Pang-family naman, yung Expedition. Pag brusque ko ang feeling ko noong araw na yun, yung Hummer. Pang everyday car, pag namamalengke ako, yung Tucson. Ha? Tapos, pag pupunta ako ng bundok, yun yung Montero. Ha? Pwede ba? Pwede? So anyway, paano ba ang negosyo? Bakit marami naging successful, Jogi? Merong security guard, merong IT, merong nurse, may doktor. Bakit kayo naging successful? Anong meron dyan? Well, ang sistema po na Global, walang pinagkaiba sa sistema ni Lucio Tan. Kilala ba si Lucio Tan? So si Lucio Tan siya may abang PAL, H. Brewery, Alibang, PNB, Air Philippines, Celeria, Fortune Tobacco at marami pang iba. Mayaman ba siya? Well, let's take for example, Fortune Tobacco. Okay, sigarilyo. Sino ang sigarilyo dito? Lalaki. First time? Member, first time. Virgin. First time. Sino first time? Sa bagay, si lalaki, bihira. Ha? Yung sigarilyo, wala? Ang layo eh. O sir, ano pangalan mo? Naka-blue.
Hindi, ikaw sir, yung naka-blue. Ha? Ha? Roger? More? Less. Roger, less. O Roger, ikaw to Roger. Ba't ka nakapula dito? O Roger, ikaw yan. Tama? O. Tanong ko, pag ikaw bumibili ng sigarilyo, saan ka bumibili? Sa? Tindahan, hindi naman sa factory, correct? Kasi pag bumili ka sa factory, babarilin ka ng security guard. Kakato ka, diba? Lusyutan, pambilang isang stick. Ay, babarilin ka talaga, i-store yung buong factory, tama, diba? Oh, so, ang ginawa ni Lusyutan, may sistema siya. Ang ginawa niya, nag-recruit siya ng wholesalers. Tama ba? Tama? So, wholesalers, truck-truck yun kung lumalabas from the factory. At siya na bahala mag-dispose nun, correct? Meaning, nag-recruit din siya ng middlemen. Middlemen, nag-recruit ng distributor, retailer, tindahan, dyan ngayon bibili si Roger. Correct? O sabi natin isang stick po, 2 piso. Ang tanong ko, pag ba si Roger bumili, kumita ba yung tindahan? Kumita ba yung distributor? Middleman? Wholesaler? Si Lusyutan, kumita rin? Yes. Ang tanong ko, pag siya ba bumili, kilala siya ni Lusyutan? Siya nagbenta? Pero kumita? Yes. Maganda negosyo. Ang tanong ko, magkano yung kinita niya sa 2 piso? I-assume ko na lang kinita niya 5 duling, nahulog pa. Malaki maliit. Pag-isa. But we are 100 million in population. Sabihin na lang po natin, i-assume ko na lang na 2% ang tumangkilik sa brand niya, which is 2 million. 2 million times 5 centavos, magkano yan? 100,000 pesos per 5 minutes. Bakit 5 minutes? Gano'n ba kabilis ubusin sa sigarilyo? Matagal na yung 5 minuto. Orasan niya yan, may naninigarilyo. Orasan mo, matagal na 5 minuto. Eh, paano kung may problema? Paano kung stress? Paano kung adik-adik pa siya, di ba? Tama, di ba? Tama? O, ang tanong ko, ilang 5 minuto meron sa isang oras? Ilang 5 minuto meron sa isang oras? 12. Tinirilo nyo. Diba 12? O, times 24 hours, meron pong 288 na tagli-5 minuto sa isang araw. So therefore, Lusyutan is making 28.8 million pesos per day. Ang tanong ko, nung kumita siya ganyang kalaki, kilala ba niya yung bumili? Siya ba mismo nagbenta? Pero kumita? Maganda negosyo. Ang negosyo ng Lusyutan, walang pinagkaiba sa negosyo natin. O, Roger, ikaw to. Sakto, bilog. Oh, ha? Ang gagawin mo lang, Roger, ikukwento mo sa kakilala, kamag-anak, kumari, kumpare, ka-text, katong ex mo. Lahat ng kakilala mo, kukwentuhan mo lang. Ano ikukwento mo muna? Yung produkto natin. Maganda ang products natin. Aralin nyo to. Tama? Sakto may kaibigan ko yung pangatlo, ang pangalan, si Lami. Kilala mo si Lami? Lami Lamia. Yung malamya. Yung member. Nakakita na ba yung ganang tao? Pag kinausap mo ganito, pero hindi ko alam bakit ang sigla-sigla ko ngayon. Masigla pa pala siya doon, no? Paano pala ako hindi pa, di ba? Alam mo, sabi mo sa kanya, pare, alam mo, may product ako makakatulong sa'yo. Ano yun? Yung C247, ikwento mo ko ni C247, energy booster yan, etc. Sakto, yung kaibigan mo na yan, inaaway ng asawa niya. Bakit? Kasi ilang taon na sila mag-asawa, hindi pa sila nagkakaanak. Paano naman magkakaanak? Nalilembot, di ba? Di ba unang requirement para magkaanak ka, di ba dapat performance? Tama? Oo. Nabanggit ba ni Ani na yung C247 meron siyang Viagra effect? Hindi niyo nakarento yun? Pag uminom ka ng C247 na 3 sa lalaki, 3. May Viagra effect. Anong Viagra effect? Para to sa mga ED. Anong ED? Yung may erectile dysfunction. Ha? Yung nanilembot. Pag inuman mo to, ha? 3 capsules ngayong gabi, subukan mo to ha, mamayang gabi. Yung kahit tulog ka, may gising. Ha? Alam mo yan? Yung tipo kahit gabi, may flag ceremony. Alam mo yan? Ha? Oh. Ang nangyari, ininom. Nang ininom, ang nangyari sa kanya? Naging angry bird.
Sabi ni tita, ano yung angry bird? Yung bird po nag-angry. Di ba? Wala magawa. Tama, sinugod yung asawa. Nabuntis. Tama? Nung nabuntis, syempre, yung colitis, maganda po yan sa mga buntis. Hindi lang po sa may na-stroke, tsaka mataas ang cholesterol. Meron po itong DHA, which is maganda po yan sa mga sa buntis. Okay? For baby's brain development. Naging effective to, kinento sa kaibigan niya sa pamprodukto. Yung kaibigan po niya, ang pangalan si Mabel. Si Mabel? Mabel Bell. So may tayong pampapayat, yung slim and trim. Nung ginamit, ano nangyari? After few months, ayun, sumeksi. Tapos, kinento sa kaibigan niya sa pamprodukto, ito si Tem-E. Si Tem-E may tinan kilikili. So may tayong pampaputi, diba? Yung white light and perfect white. Nung ginamit, ano nangyari? Ayun, nanilaw. Hindi namuti, syempre. May transition, di ba? Alam na ang paputi ka agad. Pag inumot bukas, paputi ka na, di ba? Hindi naman ganun. So, hindi mo masabi, ito pala, presidente ng union na mga ulikba. Tama? Nung nakita ng vice president, di ba, bumuto yung presidente, ano, maingit, hindi? Maingit, bibili? Gagamit? O, nung gumamit, ano nangyari? Yung namutla. Ay, ano? Namuti din. Tama? So, ang maganda, pag sila bumibili, kumikita rin sila. Ang tawag doon, the power of consumer. You earn as you consume. Tama? So, pag sila bumili, kumita yan, kumita. Pati ikaw, Roger, kumita ka rin. Oh, wow. Tanong ko, Roger. Okay. Tanong ko, Roger. Kilala mo itong mga tao to? Ikaw nagbenta. Yeah, pero kumita ka? Yes. Ano pagkakaiba mo, Kalusyutan? Wala. Minsan pagkakaiba lang. Yung produkto niya nakakamatay, ang produkto natin nakakabuhay. Ha? So, tanong, Jogi, paano ba ako sumali dyan? Well, naniniwala ba kayo natin negosyo may puhunan? Oo naman. Tama, malitang puhunan, malitang kita, malaking puhunan, malaking kita. Walang puhunan, walang kita. May sinasabi na laway ang puhunan, Jogi. Di laway din ang kita. Pangit naman yung ganun, di ba? Pag kayo nagkwento, kumusta na negosyo mo? Ito, nakakasang balde pa lang ako. Yung pangit, di ba? Amun mo. Pangit, di ba? Oh. So, anyway, may puhunan tayo, ha? I-consider mo ang global as your partner. Siya ang naglabas ng milyon. Meaning, siya ang bahala sa office. Siya nagbabayad ng kuryente, ng empleyado, logistics, warehouse, accounting. Siya ang bahala nagtayo ng ibang branches all over the Philippines and international pa. Million po. No? If not billion, million po ang nilabas na yung global. Ikaw bilang partner, dapat lang ba may ilabas ka? Yes. Ang pinaka-puhunan nilang, ito lang po. 7980. Yan lang. Tama? Ano yung 7980, Jogi? Lumalabas kasi ito, bibili ka lang ng product package namin, member ka na. Ang tawag namin doon is global package. Ano yung global package, Jogi? Ang kasama po niyan is 5 blister boxes of C247. Ang halaga po nun is 6,000 pesos. Tama? So, meron kang product at hand. Kung gusto mong mabawi yan, di ibenta mo yung products mo. Tama? Pero suggestion ko, huwag mo ibenta lahat. Kasi, madaling magkwento kung nagamit mo yung produkto. Tama, di ba? Okay, be the product of our products. Eh, ano pa? Meron kang 25% discount, lifetime na sa lahat na ng products na in global. Ano pa? Bibigyan ka ng company ng 200,000 pesos. Sino gusto 200,000? Taas ang kamay. Taas ang kamay, dapat. Yan. Para mabiyayaan, taas ang kamay. Inarte pa eh. Okay. Personal accident insurance. So, dapat mamatay ka muna bago maklaim. Ha? Sabi nila, ay, Jogi, ayoko na yan kasi mamamatay ako. Well, kahit wala ka namang insurance, mamamatay ka pa rin. At least ito, protected ka. Tama? Kaya ang suggestion ko po, wag lang ikaw ang magpa-member. Ipa-member mo rin yung asawa mo. Bakit? Kasi hindi mo alam kung sino mauna sa inyo. Tama na ba? Tapos kausapin mo siya. So, honey, bakit? Sabi ng asawa, di ba mahal mo kami? Di ba sabi mo maganda tayo sa future natin? Handa ka na ha? Bakit? Ayan na yung truck. Pag yung asawa mo pasaway, pag dumaan ng truck, itulak mo. Pag siya nahagip na matay, congratulations. Ang sama ng ugali, pumalakpak. Ay, sabi yung ganun. Eto nung sagot sa matagal ko ng panalangin.
Yung sama ng ugali. Matutuwa kayo? Matutuwa? Ha? Siya matutuwa eh. Siyempre, di ba malulungkot ka rin kunyari, di ba? Kahit na dalawang linggo, iyak ako kunyari ng asawa ko pag nalabing yes. Ha? Oo. Eh, ang tanong ko, what if hindi napuruhan? Nung nasagasaan, di ba? Buhay. Anong gagawin mo? Alam mo sabihin mo sa asawa mo, honey, ulitin natin. Pwede? Hindi na siya mga aksidente, makukulong ka na noon. Okay lang yun, kasi meron ka man 10,000 medical reimbursement. Okay? Basta aksidente. Okay? Ano pa? 50,000 unprovoked murder, meaning hindi sinasadya na patay ka. Meron bang ganon? Yes, usually lang nangyayari ito sa mga videoke. Yung mga kumakanta ng My Way. Yan. Kaya kung may kapitbahay ka, kung laging nag-videoke, ofera mo, pare, kakanta ka ba? Oo, pare, mamember ka muna. Bakit? Basta. Tama? O malay mo, diba? Plus, meron kang 10,000 burial assistance. Para saan to? Alam mo, palibing mo sarili mo. Kaya kailangan mo ng assistance. Okay? Ano pa? Meron kang free medical check-up. Magkano ba check-up ngayon? Ha? 3,500? Check-up? 3,500? Yung regular check-up? 500. Tama, diba? 500. Ang tanong ko, kasama ba CBC? X-ray, urinalysis, etc. Diba hindi? Eto po, pag nag-member ka, free medical check-up, lumalabas po ito annual physical exam. Ang halaga nito, 3,000. Okay? Kasama siya dun sa package. Bawi mo na ba? Yes. Ano pa? But wait, there's more. If you join now, meron ka pang scholarship program. Ha? So, natay po tayo sa more than 500 schools all over the Philippines. Talaga, Jogi? Oo. Kilala ba San Beda? Kilala ba? UE, Adamson, Letran, Mapua, FEU, UST, UE, Ateneo, Lasal. Hindi po kasama yon. Okay? Tinanong mo na kung na kayo. Social ka naman, diba? 7,980 lang nilabas mo. Gusto mo Ateneo, hello. So, hindi kasama yon. Okay? So, ang binigay is discount. Ang ama po nakatay up sa Global. Ang ama. Ang gagawin mo lang, ipapakita mo lang yung certificate na to. Hindi kailangan member ang mag-aral. So, pwede mo siyang ipamigay. Transferable po ito. So, example natin, ang tuition fee sa AMA is 25,000 per sem. Ang discount na binigay is 50%. So, lumalabas, ang natipid mo, 12,500. Correct? Hindi po ito one-time discount, meaning hanggang makatapos po yung estudyante. So, kung 2-year course po yun, that's 6 sems, so lumalabas po, 75,000 ang natipid mo. Tama po ba? Maganda po ba ang tulong to? Yes. Okay? So, ano pa? Kasama sa package din, DTC or Distributors Tracking Center. Ano po ito? Ang ating pong website is alliancemotion.com. Okay? And within this website, masarili kang webpage. Para po itong Facebook. Sino pong walang Facebook? Mag-Facebook ka na. Kasi, tama naman, di ba? Kasi yung mga long lost friends and ex mo, doon kayo nagkikita, kaya ang dami nag-aaway dyan eh. Tama, di ba? Marami ka makukuha prospects dyan. Tama po ba? Tama? So, sa akin, paano ba yung Jogi? Well, syempre, yung negosyo natin is internet-based na. Kahit di mo nakakilala, tama? Pag ikaw nag-invite, invite mo, pwede mapunta sa Singapore, sa Taiwan, sa Saudi, sa Europe, sa Amerika. Pero pag nasa organization mo siya, bawat bili po nila, makikita mo siya dito. Kilala mo ba sila? Hindi na. Pero pumapasok dito yun. Ito ang nagmamonitor. Tawag namin doon DTC or Distributors Tracking Center. So, 24/7 po itong nagmamonitor ng transactions mo. Maganda ba yun? Okay, tawag namin dyan is virtual office. Okay? Plus, meron ang ATM endorsement letter. Para saan to? Yung commission mo, nakita mo kanina, pag nakita mo dun sa DTC mo, pag kinlik mo yun, since papasok po yun sa ATM mo, within 24 hours, mawi-withdraw mo na siya. So, everyday pwede yun. Kaya may commission call the next day, withdraw mo ulit, pwede. Tama? Maganda ba yung ganun? So, di mo na kailangan maghantay ng 15 o every week. Pag may ATM ka, everyday pwede ka mag-withdraw. Tama po ba? Okay, ano pa? Of course, meron kang business kit, sales kit, folder, brochures, DVD, everything about the business, kasama na siya dun sa package.
So lahat po nang yung nabanggit ko, kasama dun sa global package for 780, and you have a potential earnings of 24,000 pesos per day. Pwede na, Roger? Ayun, kala ko nawala si Roger. Pwede na, Roger, 24,000 a day? Ba't parang nalilitan ka? Pwede na. Okay. Paano ba negosyo, Jogi? Well, ang negosyo natin dalawa. Pwede ka mag-retail, pwede ka mag-wholesale. Okay? Retail part, since may discount na 25%, yun yung retail profit mo. Meaning, ang C247, yung member ka, kukunin mo lang ng 900. Ibenta mo ng 1,2, tumubo ang 300. Kung meron kang regular customer, meron kang regular earnings. Tama? O, ang tanong ko, saan ba mas maraming kita? Retail, wholesale? Wholesale. Doon papasok yung you invite people, you recruit people, you sponsor people, para hindi na ikaw mismo nagbebenta. Tama? So, kaya ka magbibuild ng network or organization mo. So, we're using the binary program. Binary means, dalawa lang. Sino, may first timer ba dito? Sino? Anong name mo? Ha? Chini. Parang laki mo sa Chini. O, Chini, ikaw to. Yan. Sino name mo? Wala. O, ito si Chini, ha? Chini, pag nag-member ka, meaning bumili ka ng package, hahatiin yung account mo. Okay? Meron ka left sales group and right sales group. Ikaw bahala maglagay ng tao sa left mo. Ikaw bahala maglagay ng tao sa right mo. Ubusan na lang ng lahi ito. Okay? So, sabihin natin kakilala mo, Chini, si Hayden, tsaka si Katrina. Kilala mo to? Kilala mo? Napanood mo sila? Sino hindi nakapanood? May file si Rene. Okay. Anyway, pag ikaw nag-invite kay Hayden tsaka kay Katrina, meron kami tinatawag na direct referral bonus. Meaning, meron kang 500 pag ikaw ang sponsor. Hindi mo ikayaman yan kasi one time lang yan. Hindi ba kasi sama ng tingin doon sa nag-invite sa kanya, kaya pala invite mo ako 500, ha? Tama? Ulitin ko, ha? Hindi mo ikayaman yan kasi one time lang yan. Okay? So ngayon, pero dahil si Chini nakapag-invite kay Hayden tsaka kay Katrina, may 500 each siya pag bumili ito ng package. Okay ba yan? Plus, may tinatawag na matching sales or pairing bonus. Ano ibig sabihin nun? Pag yung sales mo sa left, nag-match sa right, nag-pair. Tama? May extra kang 1.5. So, paano ko malaman yung Jogi? Sino mo to? Si Hayden nasa left. Si Katrina nasa right. Pwede ba sila i-match? Pwede ba sila mag-pair? Yes, sobrang pair na panood nga natin. So, nag-pair sila, masaya din si Chini kasi meron na siyang 1.5. Tama? Magkano ba kinita ni Chini? 2.5. Pwede na 2.5 Chini isang araw? Pwede na. Tanong ko, yung ginawa mo ba, Chini, pwede rin gawin ni Hayden? Yes. May kakilala mo sa Hayden? Yes. Yung iba kasi ang concern, Jogi, kasi mahihayin ako eh. Sino mahihayin? Taas ang kamay? Ha? Mahihayin? Tumataas ang kamay? Ha? Meron ba mahihayin tumataas ang kamay? Di ba wala? Meaning, hindi ka mahihayin. Ha? Okay. Kung mahihayin ka, edi mag-invite ka ng dalawa din kaibigan mong mahihayin. E di ilan na kayo? 3 na kayong mahihayin. Yung mahihayin mong kaibigan, may kaibigan dito mahihayin? Yes. Pwede mag-invite din? Yes. Pwede ba lumaki yung grupo ng mahihayin? Yes. Mahihayin nga lang, pero grupo pa rin. Tama di ba? Yung iba kasi sabi, Joey, kasi konti lang kakilala ko eh. Konti kakilala mo, pero yung pinsan mo maraming kakilala. Pwede ba yun? Papasok din ba sa'yo yun? Yes, Joey, wala akong time sa ganyan eh. Wala kang time, kapitbahay mo naman, maraming time. Pwede ba yun? Yes, Joey, hindi ako maboka eh. Hindi ka maboka, pero yung girlfriend mo saksakan ng daldal. Pwede ba yun? Yes, Joey, baka walang maniwala sa akin eh. O ikaw, ang mukha mo hindi ka panipaniwala, pero yung kapatid mo ay maraming naniniwala sa kanya. Pwede ba yun? Yes. So, pwede ba lumaki network mo? It's not who you are, it's who you know. Tama? Ngayon, invite ni Hayden yung kakilala din niya, si Vicky tsaka si Maricar. Kilala niyo rin? Napanood niyo? Hindi. Ito, hindi ko napanood to eh. Ito, marami to. Okay. Ngayon, dahil si Hayden na nag-invite dyan, yung 500 sa kanya mapupunta. Okay? Plus, nag-pair din yun, kumita rin si Hayden ng 1.5. Ang total na kinita niya, parehas din, 2.5. Okay? Is it fair? Yes. Kumita ka ba ito, Chini? Hindi. Bakit di ka kumita dyan? Kasi ang sponsor ng Maricar at ni Vicky, si Hayden, di ikaw. Paano kayo kita dito? Dapat may kapares ka sa kanan. Parang sapatos po.
left and right. Hindi mo pwedeng puro left lang, hindi puro right lang. So, dapat pares siya. Tama? Ngayon, kung malakas dito, ang gagawin mo? Kung malakas dito mahina to, ang gagawin mo? Lagyan mo ang tao to. Pag mabagal si Katrina, ditulungan mo siya. Correct? Eh, sakto, hindi ka kilala ka pang isa Chini. Sino yun? Si John Lloyd. Dahil wala kang, dahil 2 lang, di ba? Ang lalagay mo? In excess of 2 po, wala kang choice, ibababa mo na siya. Okay? Ang tawag doon, spill over. Pero yung 500 safe pa rin mapupunta. Okay? Pero tulungan mo si Katrina kasi nalagyan mo siya ng tao sa right, ang kailangan lang niyang lagyan, yung kaliwa niya, sino yun? Si Shaina. So, sa kanya po yung 500. Pwede ba i-pair si Shaina kay John Lloyd? Yes, kasi nasa left si Shaina ni Katrina, nasa right si John Lloyd ni Katrina. Tama? Pwede ba i-pair? Yes, sobrang pair, hindi nga daw natanggal. So, nag-pair yun? Sino yun? Si Roger? Roger, bumibigay ka ha? Walang ganyan ha? Okay, nag-pair to, kumita rin si Katrina ng 1.5. Tama? Pero ang tanong ko ngayon, Chini, pwede ba i-pair si Vicky kay John Lloyd? Yes, kasi si Vicky nasa left, si John Lloyd nasa right. Pwede ba i-pair si Maricar kay Shaina? Yes, 1.5 ulit yun. Kasi si Maricar nasa left, si Shaina nasa right. Tama ba? Ang tanong ko, kailangan ba Jogi pantay? No. What if ang scenario na nakuha kay Shaina, hindi si Katrina, si John Lloyd? Pantay pa ba yan? Hindi na. Ito pahaba eh. Ito pa ganun eh. Tama? Pero tanong, pwede ba i-pair si Vicky kay Shaina? Yes. Kasi si Shaina nasa right, si Vicky nasa left. Pwede ba i-pair to? Yes. Kasi left yun, right to. Correct? Pantay pa ba? Pantay pa ba? Hindi na. Kilala mo ba si Vicky, Maricar, John Lloyd, Shaina? Kilala pa ba? Hindi na. Pero okay lang na kumita ka? Yes. Mag-invert ba itong mga taon to? Yes. May pipigilan mo sila? Ang tanong ko, effort mo pa ba? Hindi na. Pero every time ipapasok sa'yo sa left and right, meron kang 1/3 ng 1/3 ng 1/3 ng 1/3 ng 1/3. Walang katapusan. 1/5. Natulog ka, pagising mo, may 1/5 na naman ka, Inis. Masarap ba ganun problema? Yes. Ang maximum na babayaran sa'yo ng company is 16 pairs per day, times 1/5 per pair, that's 24,000 pesos per day. In 1 month po, that's 576,000. Pwede na, Chini? Parang hindi ka pa masaya. Okay. At tanong, Jogi, what if wala akong ma-recute kasi ikaw na lang ang cute? Pwede pa ba ang kumita? Yes. We're using the repeat binary program. Ay, paano yun? Chini ka ulit to. Yung kaliwa mo, halimaw. Yung kabila mo, tarsier. Mabagal. Di ba hindi nagpapares to? So, paano hindi ka kumikita? Same level kikita ka pa rin. Why? We're using the point system marketing, lahat ng products may points. Meaning, yung package po na kanina nabanggit ko, may equivalent siyang 1,200 points. Bakit 1-2? Hindi ko na po alam. Basta 1-2. Okay? Meaning, pag may nag-member dito, bumili ng package, may karga yun ng 1,200 points, papasok sa left mo. May nag-join dito, bumili ng package, may 1,200 points, aakit yung sa right mo. Tama? Pag nakita ng computer na meron kang 1,200 points sa left and right, yun yung basis niya. Kaya ka nag-pair, babayaran ka ngayon ng 1.5. Yun yung tinitignan niya talaga, hindi yung tao na na-recruit. Okay? Ang tanong ko nga lang, 40 pa lang na-recruit. So meaning, saan mo i-prepare itong points na to? At yung mga tao ba ito, kahit di po nag-recruit, bibili ng products? Yung products mo may points. Yes, i-add ng computer yun, no time frame. No time frame, no quota, no pressure. Pag yun nag-total din po ng 1,200 points at nakita ng computer na, uy, may ka-pair ka rin sa kabila, babayaran ka ulit ng 1.5. Ang tanong, may na-recruit? Wala. Bumili lang ng products. So, ang tao, pwedeng matapat sa tao, tao sa products, and products sa products because of our points. Maliwanag. Plus, meron ka pa unilevel income. Aside po sa pairing, unilevel. Paano yung unilevel, Jogi? Kunyari ka ito, Chini, lahat ng invite mo, that would be your first generation. Kahit spillover mo, ang tawag mo dyan, first generation. Lahat ng bibiliin nila, meron kang 10%. Tama? Yung invite ng first gen mo, that would be your second gen. Meron kang 5% hanggang 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, hanggang 10th generation, meron kang 5%. Bawat bili nila, meron kang 5. May nagsipilyo, meron kang 5%. Kung inom ng kape, meron kang 5%. Maganda ba to? Ikaw na ba nagbebenta? Effort mo ba? Hindi na. Tama? O 1,000 users times 30 pesos pa rin per month, lumalabas, 30,000 pa rin per month. Tama? Saan mo pupulutin 30,000? Ikaw na ba nagbebenta nito? Hindi na. O ikaw na malas. Malas ka na talaga. Hindi na 1,000. 500 na lang.
na buo mo, sa buong career mo sa InGlobal. 500 times 30 pesos, still, meron ka pa rin 15,000 pesos per month. Effort mo ba to? Hindi na. Ikaw na yun, naknakan ba tawag dun? Saksakan ka ng malas. Isa na lang naniwala sa'yo, isa. Tama? 1 user times 30 pesos, 30 pesos pa rin yan. Pang-load mo rin yan. Tama? Oh, may na ba daw? Yes, but wait, there's more. May pa tayong stair-step. Ano yung stair-step? Pwede mo i-career ito, no? Meron tayong mga level, no? Meron tayong position. Mag-start ka as distributor, then aakyat ka ng silver executive, meron ka ng 10% additional sa lahat ng bibili ng downlines mo. Then, aakyat ka ng gold executive, meron ka ng 20%, and then, global ambassador, 30%. Ito yung i-aim mo dapat, global ambassador. Nandito na po kami ngayon. Paano ka aakyat, Jogi? No, from the points. Nalala mo yung products? Yung points na yun, gagamitin mo ulit dito. Pag nakaipon ka ng 10 points, buong grupo mo, ang tawag na sa'yo, silver executive. Pag yung grupo mo nag-total ng 100 points, gold executive ka na. Pag yung buong grupo mo nag-1,000 points, ano ka na? Global ambassador. Pag naging global ambassador ka na, hindi ka nababa ng 100,000 pesos per month. Papakan nyo na. Okay? Plus, eto po, si Joseph Lim is our number 2 distributor. He's from Bicol. He's only 29 years old, single. Pero maraming kamag-anak. Tama? So, ang fourth car po niya is Hummer. Okay? 4 po na yung naging kotse niya. This guy is making, Joseph Lim is making around 2 million pesos per month. Okay? 29 years old. Ito yung number 1 natin, si Carlo Berventura. Engineer po ito. Okay? Ang kinikita naman ito, nasa 2.2 million pesos per month. Di ba kayo nagtataka? Teka lang, Jogi. Di ba sabi mo sa akin, per month is 576,000. Correct? Nalala niyo yan? Bakit sila nag-2 million? Kasi isang package po is 1 account. Pag bumili ko ng 2 packages, 2 accounts yun. Meaning, pag 2 package mo, 2 heads yun, meaning, 576,000 each ang maximum potential earnings mo. Correct? Paano kung bumili kang 3? Times 3. Ang maximum po natin is 7. Okay? Bakit kami mabilis? Kasi nag-7 heads po kami. Kung paano po yun yung i-explain sa inyo ng sponsors nyo. Okay? So, tanongin nyo yun. Importante kasi yun eh. Okay? So, yan. Si Carlo po. Then, meron pa kaming profit sharing. Ano yung profit sharing? Every year po, may bonus pa na binibigay. Okay? Sabi ng profit sharing, sa Tagalog po, yung profit sinishare. Tama diba? So, Elitaro from Bohol, ang bonus niya is almost 600,000. Ito po si John B, he's from Palawan. Ang bonus po niya is 635,000. 25 years old, nakakamaro. Okay? Ito po, si Carlo, ang bonus niya is 1.1 million.